Ay. Yung guys, pamanila na ako mamaya. Nandito ngayon ako sa tambayan. Papaalam na pa. Nagtitesting na ako mag-Tagalog para pagdating ko doon, Tagalog. Yeah. Mamimiss ka namin. Mamimiss ka namin, Kuya Roy. Ayan sila. Mamimiss ka namin, Kuya Roy. Yon. Punta ako Manila mamaya. Ano sakayan mo, boy? Yung door to door. Atid-atid, sundo-sundo. Dos mil ang bayad. Balikan. Di, magana ba ang panibawang trabaho doon? Yun, ayos din ang Tagalog ko, di ba? Yeah. Pwede mo yun. Mabalik na ba si Kuya Roy sa Manila? Ama mo, labot ko. Oo, pwede nagtaram na ito kaganina. Malargada talaga pala siya. Siyempre, nagtaram siya ito. Dahil lamang. A few moments later. Nagpamanila ba si Kuya Roy? Amo, kayo lamang nagtataram. Kaya nga nagparang ito sa kuya kanina. Nag-video ngayon ito. Sabi dahil yung Manila dahil kita. Pigapo din naman dahil siya. Iyo boy, ilaw po na ini. Dapat may pasalubong ya to. Iyo pala. Imported na inom na deh. Yo. Ano na taas? Sasabat ko si Noah, mapamanila na si Paling Roy. Iyo baga, ano nang harap? Iyo, day man kayo nagtataram. One eternity later. Nay, maduman ako. Sige na, tabi. Ingat. Thank you. Nakaon? Ngayon na doon sa mga tropa ko. Mahalik na lamang ako. Ikaw ka, Erel eh. Apudan ko daw so drive eh. Hello? Awi, paluwas ka na. Iyo, tadig din naman ako, kabang. Ama. Alatong ko na lang. Yung guys, pawisan ako. Ito yung sakyan. Sasakay na ako. Yan. Pasok, boss. Ayun, nga pala yung driver. Sunta na tayo. Ang destinasyon. Malayo yun, boss, no? Oo, malayo eh. Dilim na. Oo eh. Mga ilang oras tayo? Mga 10 hours, boss. Yeah, 10 hours. Buti nito, mag-video call sa tropa. Tatawagan ko si Jeff. Nagapudyo pa ding Roy, oh. Pade! Ano pa din? Kamusta dyan? Ang good ah. Banggi na pala na. Banggi na pala dyan. Waring ka naman mauli. Ano waring ka naman mauli, Kuya Roy? Mga doang ulan kayo, testing ko naman. Kuya, baka mawara ka dyan. Ba't mawara ka dyan, malalago ka dyan. Di ka pa naman tuod. Ka naman tuod. 2,000 years later. Yung guys, maliwanag na kami dumating. Ayan pala ang aking mauupahan. Ayan, may buwan pa nga oh. Diba? May buwan pa. Kakapagod sa biyahe. Pahinga ko muna guys. Ayan oh. Yan, dito muna tayo. Tapos bukas maghanap tayo ng matatrabahong maganda. Yun, Tagalog na ako guys kasi sa Manila tayo, di ba? Matagal ko na itong pinagpractice na Tagalog. Kaya, all good yun. Pag-uwi ko, Tagalog na ako. Ha! Kaya nga tayo guys. Guys. Yeah. Kakalungkot dito guys kasi wala yung tropa. Di man yung masasabi. Pumapasok pa sila sa school. So ngayon, gagawin ko, magbibideo pala lang para maganda. Ganun lang. Sige guys, pahinga muna ako. Bye-bye. Many months later. Hi guys, karating ko lang dito sa Bicol. Yeah. So surprising ko yung family ko doon. Kasi anniversary ng aking lolo. Yun. Yan guys, bababa na ako. Pakainit talaga dito sa Bicol.
Yan na. Yo, what's up guys? Dito na nga pala ako. Hey, bye na. Yan na. Yan na. May mga bisita na ata. Yun, may bisita na. Bukas ang pinto. Wala yung mga tropa ko ah. Hello! Woo! Tara mo si baway mo. O, kaya tara mo sinda o. Ayan guys, marami ng tao. Kaya ang ikong tao. Pa-bless. Garbong-bong sa lagi. Pa-bless. Punta na to. Aling Manila. Ah, pa-bless. Yan, si Lola po. Aling Bisay. Ay, malaglag. Duman ba kami kung wala ka? You guys, papasok na ako dito. Paano nga na linundutan mailing nila? Yung guys, ito ako sa kwarto, tatawagan ko yung aking tropa. Papapuntahin ko dito. Oo, nagapon si Pading Royo. O, name. Pade. Musta na? Ano na? Kayo sa bahay. May ano? Karating ko lang. Hindi ako nailing pa di. Puto, Tagalogo na si Pade. Karating ko lang. Painom tulos. Painom na. Bigla kasi anniversary ng lolo ko ngayon. Tagalog na si Pade di. Bagatan layo nga. Medyo nakakalawi. Hindi kami natutuon. Hindi kami tuod na Tagalog ka Pade. Dahil may gilay nagbago sa kulay mo ah. Hindi lang po yung Tagalog kalimutan ko na. Dahil may gilay yung nagbago sa kulay mo. May tumon. Lato mo? Dito lang bumago yung gulay ko doon kasi bilat talaga ako doon sa araw. Lato mong gilayo? Ba't ang singit kayo? Lato. Sa bahay. Oh, Pade, madyan na lang kayo, Pade. Yun na. Bye-bye. Awa mo. Mas, bago na kita, Pade. Mas, maglalap na kita kayo. Ayan kayo ito. May... Ba't naman nagpalit yun si Pade? Inomon. Ano? Talaga? Ano yung balay kayo ito? Sige kayo. Hindi. Pade! Pade! Plus na dyan! Pade! Pade! Ito sila. Ayun pala sila. Hey! Tara, pasok! Huwag yung mga kakaon. May inom ako. Marami dito ang pagkain. Pasok kayo. Tara. Pwede na ba magkain? Ben! Ben! Tara! Ayun ka. Makain na ito. Nagbantay ka ba? Mapabusog-busog naman kita, Mos! Tara! Pasok! Yo, Pade! Mos! May galing mo. Si Iko, Ah, binidyo yung binidyo. ano ba sa ringa? Ay, hindi. Binakal mo? Nagawa namin. Mabasog na naman ganyan si Januel. Eh, kami. Ano naman ang namin yun? Ang suragon. Kabot ka na na. Subok ta nagako. Yan. Hello guys. Sarap ng pagkain ni. Hindi mo sabihin. Mura kung pagsulo. Pakaon. Tapos patay. Hindi ako nito nagluto. Yung mga lola ko. Ispatere? Ispatere raw. Pategi. Gusto yung ano nyo dito? Ang sarap. Ispategi. Ayos mo ang pagkain nyo dito? Ayos naman. Paibugan ta si Roger. ngayon? Jera. Ah, wala kang pasok niya? Jer. Buti naman. Hindi ko malimpo yun. Malimpo yun nga. Mga binakon lugod kang naglimpo. Come on. So guys,